yung galunggong na pangat sa kamatis. Luto lang po siya sa kamatis. Imbis na suka yung asin kamatis na. Masarap yan, guys. Good morning, guys! Welcome back to my YouTube channel, Aisa M Vlog. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, comment, share. So, for today's my video, guys, ang aking gagawin ay magluluto ako ng isda. Ipagluluto ko ulit ang aking asawa ng isda. Kung mapapansin nyo, guys, bawat vlog ko ay karamihan na niluluto ko ay isda. Yung kasi ay favorite ng asawa ko. Siguro dahil sa lumaki siya na malapit lang sa dagat, nasanay sila ng laging isda. Pero, nagkakarni naman kami, pero hindi madalas. Karamihan, araw-araw na ulam namin, isda o kaya gulay. Minsan, kapag tuwing Friday, Saturday, Sunday, yun, nagkakarni kami. Pero hindi talaga mawala sa amin yung isda at saka gulay. So, ang gagawin ko guys ngayon ay magluluto ako ng galunggong. Iluluto ko yung galunggong na isda sa kamatis. Paksiw na galunggong sa kamatis. Kung tawagin sa amin dito ay pangat. Masarap po yun, guys. So, babalikan ko kayo, guys.
Masas pa ba? Ayan. Yan po yung munting hanap buhay namin. Fried peanut. Yung asawa ko po yung nagtitinda. Minsan tumutulong din po ako sa kanya. Ngayon dito muna ako sa bahay. Nag-aasikaso ng mga gawain dito sa bahay. Nagluto na yung ano mo. Ay, di pa. Yan, yung niluluto po niya ay sugar coated po yan. Sugar coated. Next na video po, i-share ko po sa inyo kung paano po magluto ng sugar coated at saka original flavor ng peanut. I-share ko po ang pagluto kung paano magluto ng aming paninda sa next na vlog po. Hanggang sa tumuyo po yan guys. Sugar coated po ito guys. Haluin lang ng haluin hanggang sa matuyo. Ay, yung kapatid ko, nadalaga din. Papasok na siya sa trabaho niya. Ito po yung galunggong na pangat sa kamatis. Luto lang po siya sa kamatis. Imbis na suka, yung pang-asim kamatis niya. Masarap yan guys. Sakto lang yung timpla niya. Lagyan natin ng sili. Yes! Ito na yung ating pangat na galunggong. Pangat na galunggong sa kamatis. Yan. Ito na. Kain na tayo guys. Hindi ka na be. Kain na tayo. Dalawa ping isda sa'yo? Oo. Baon na.